Bisa pa na ito lang tayo sa ang katukoy pagtampayat na ito ipay. Ha? Ano, Joy? Wala. Tigsang-sangit sa? Tingal daw, tigsang-sangit daw. Sakit na rin. Nagigtod ka. Nagigtod ka. Ngayon ng matas patilog ko. Ay. Ayos ah. Oh. Bilis mo. Oh, gimsa. Magpayak di harap na di babang guys. Nice. George, huwag mo naglakuntan na. Magbingayin ka. Kita-kita ka nga daw pa kita taong. Tres mil natin na yung Sigurong 5 tao. pasuklitan ko doon damay. Dumak pa lang. Oo nga, suklita. Hindi ka gumagatang, tamasok yan. Yan na yung katahan na nga. Enggak, Mam. Ito ah. Ano ka? Laban ka natin yan. Swerte na ito ya. Kuya ka, basta pa. Isa ko, pamat mo na kaya. Kaya. Nilagdag. Sayang. Tayo balik kita ya. Bisa pa na ito lang tayo sa ang katukoy pagtampayat na ito ipay. Ha? Okay. Muanawin. Nagkapamalawan rice. Okay sa ba na to yan? Pero di ka. Kapod-podot, tumininom ka man na yun. Okay ninang kita. Sakit na rin. Nagigtod ka. Nagigtod ka. Ngayon ng matas patilog ko. Ay, tagay mo. Okay nila. Ay. Ano yung safe? Udot. Ay, bali na labi ay. Natural, akin nalalang mo tiko ataw eh. Nagpitpidota mga tangara kayo. Sen? Okay sa bang? Taka man lang din. Makayak tinervyos kanya mo. Friend, ulitin natin nagkalabi ng Andres ay.
Kasi ako Sam. Tal, hindi naman tikwa bilang aja. Parang bilang aja. Tapos, alam tanto pagkikiguan na dyan. Bibe, sa kalapati. Ano na, ang daki dyan manok na. Walang tanton. Ano dyan? Hindi atin, Jones. Ang sabi ko bubugan ka to yun. Puta nyo! Lagi ko ako magit. Ano Joy? Wala. Sang sangit sa. Tingnan daw, tatik sang sangit tayo. Sama kato yan. Alalian. Apayin gasal. Ano sang sangit? Wala. Tama. Mamut tao na eh. Ako! Nag-alya. Kasi siya kayo na po no, nakapanganak tiyatang tatay. Hindi nakalalyain na. Nabisina lang ako sa di balay kami, siya nagpakasatuyag. Wala. Makawa namatay. Apo, pasensya kayo, mabisina kami, siya nagpakasatuyag. O siya naman di balay may. Mga awanan. Ala, awanan. Oh. Ala, dingag niya po. Klarag ko. Thank you po ah. Mabisita lang talaga. Awanan. Ala. Awanan. Uy, bak! Yung kamit to eh. Tsaka pigsang sangit ka. Hindi mo di nga nagdamdama gain. Hindi mo mo istorya na daw. Kunak laki din no, dati al-alyat to eh. Ibagamon ano niya tisang sangitam, barbaring matulungan ka. Eh, dapi sabong mo to eh. Hindi nga mabalay. Amin. Na private na una, di pinagbiag na ito. Punin mo to. Tapi, kwata, government employee, nga ba di mo kailangan ibaga? Basta, madi mabalin nga ibaga. Nalimid nga road. Ibaga mo na, total ka, natayamot din eh, pimamuan na pa eh. Iba, nga tan. Teka lang. Ano pa eh? Sa bali sa atin na panak. Pwede mo kabisa daw? Eh, di maminsan nakatail sa ajik eh. Malay. Ako, sa bali nga rod ah. Sangit-sangitam, sa bali magkamata, sang-sangitam ito eh. Kaya gayang banda na ajik. Apo. Naku. Langit din, talapang ko ni. Ano dyan? Ni, Daman, madito. Di ba nga, rama na eh. Dan, Kadon naman. sige. Ni, nagbagal. Guys, may bagong product ang GR4. Ito nga pala ang Magic Gatas. Pwedeng-pwede rin pala ito sa matte color at glossy color. Tignan nyo naman ang resulta, ang kintab, di ba? Kaya bili na rin kayo. Click nyo lang ang yellow basket.